O, tapos? Paulo, bago natin ka, ma-burger ka naman. Bakit natin yung burger? O, game! Tapos? Sabi yung trip natin yan, makamaraming mag-view. Pa-burger. Tapos, sabi tapos, kinalabas, nagbaybanon lang yung isa, tapos sabi ng isa, Diyos ko, baka, wala namang palagyan pag inano ko yan eh. Di ba? Pag gano'n. Anong aansin? Aansin kaya kita. Tapos nung paalis na kami, sabi, bye-bye. Hindi sana sinabi mo, kakaganon nga, pa-burger ka naman. Kita na sa'yo siya. Puntahan mo nga sila sa Thursday. Sabay nila. Wala na tayo. Anong oras? Wow, 2-7 nga, eh. 2-7 nga. Wala na tayo. Punta, Maui, Raylan. Kaya natin. Pa-burger. Kailangan pag nagkakaroon. Kailangan pag Sa burger ka mo. Hindi